Arestado ang isang 27 anyos na lalaki sa Pugo, La Union matapos managa ng kapitbahay sa barangay Mawaswas Sur. Nakainom daw ang sospek at nag-aamok sa barangay. Una raw nagpang-abot ang biktima at sospek sa sari-sari store sa barangay kung saan umano sila nagkasagutan. Wala pa naman pong naulat na old grudge sila pero based sa sinasabi ng mga residente doon ay yung suspect ay pag nakainom ay ganun din po ang ginagawa. Kadalasan ay nag-aamok. Bumalik umano ang sospek na may dala ng katana na ginamit na panaga sa biktima. Bagamat sinubukan pa raw ng biktima na protektahan ang kanyang sarili gamit ang isang tabla bilang panangga, nagtamo ang biktima ng malaking sugat sa ulo. Umawat ang mga opisyal ng barangay, agad na dinala sa pagamutan ng biktima na kasalukuyang nagpapagaling. Ayon na rin sa pulisya, nagawa pang tumakas ng sospek. Tumakbo siya sa bundok matapos ang ginawang krimen, saka sumakay sa bus at nagtungo sa kaanak sa Benguet, pero kalaunay natuntun din ng otoridad. Sa mga nakainom, ilagay lang natin diyan sa tiyan ang sinasabi nga nila, ilagay sa tiyan ang ininom at huwag maiwasan mag-init ang ulo at mag-amok. At sa mga bystanders naman, kung may nag-amok po ay iwasan na din natin makisawsaw at mas maganda na lang po na tumawag na agad sa kapulisan natin, sa mga otoridad, sa mga barangay officials para sila na lang ang mag-handle po nito. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.